sticker. So malamang sa Ironman ganun gagawin ko. Ganito kalaki ilalagay ko ron. May nangangamusta sa inyo. Boss, paano palabas ng main road? Kung halimbawa magsasakay ng big bike, ito yung sabi sa yung 2.1000cc na yan. Apat, sir. Yo, good morning. Today pupunta kami ng Caloocan ni Regner. Pagawa kami ng motorcycle carrier. Unfortunately, hindi pwede sa CRV, so sa Trailblazer ni Regner namin lalagay. Binigay lang niya sa amin ng 23,000 up to 1300cc daw na motor. Yun yung kaya nung carrier na yun. So pupunta namin, papakita ko sa inyo. Tignan natin mamaya yung product niya. So, sana maganda. By the way, pakita ko lang. Nangingi pala kasi si Sir Royland, buti naalala ko. Sticker. Medyo malaki lang, pang kotse pa lang ata to. Or, depende. Kung halimbawa naka-adventure bike ka, pwede mo lagay sa harap na harap. So, malamang sa Ironman, ganun gagawin ko. Ganito kalaki ilalagay ko ron. Pero papagawa pa rin ako maliit. May nangangamusta sa inyo. Si 75th at saka si Relax Green. Initin lang natin sandali. Ganda ng Relax Green talaga. Zero auto yan, no? Zero. Alin? Balit ng balit. Saan na ayos? Sige. Doon, tricycle. Boss, paano palabas ng main road? Dire-diretso lang? Diretso lang pa. Thank you. Magaling tayo dito. Ligat lang tayo. Halos tapat na natin sila eh. Ayan! Usually dumating na. After 2 hours. Morning! Grabe, nagkaligaw-ligaw kami. Ikaw ba yun ni Meister? Oo. Pero mamaya, madali na palabas, sir. Ituro ko na lang, sir. Grabe yung dinaanan namin, kahit tricycle, mahihirapan bumuelte. Ayan, sir. Mamaya, sir. Ano ba pinakamaliit na sasakyan dyan? Pinakamaliit, sir. Oo. Ito, sir. Innova. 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 Ano to na GSXR? 1,000cc rin yan tayo. So kinaya ng Innova. Kung halimbawa magsasakay ng big bike, Kaya niya, sir. kahit same PSI lang, Magdagdag ka lang ng pressure ng hangin konti. Parang, sir, common lang parang may pull yung passenger mo. Ganun lang yung plus pakiramdam. 5 PSI. Oy, tama. Sa hangin, sir, magdagdag ka lang ng konti. Kasi pag big bike kasi medyo didiin niya talaga yung ganun. Sa pag big bike lang. Ah, pag big bike. Ito, sir, yung ano, para ma-check nyo lang kasi mamaya hindi na mga Ito. Ito yung sabi sa yung 2 double. Tapos may free na siyang cover para in case na hindi nalagyan ng carrier, maganda siya tignan.
Kaya ba mag-isang tao yan magbabaklas kabit? O Hindi sir, ito, nakapix na to. hindi, I mean yung Yung carrier, kaya Oo. naman sir. kaya na isang tao. So ang Ah, ito mga nakapix tools, to? nakapix din, sir, yan. Sa ilalim na ng chassis nakakapix Oo. yan. So, Tapos nakalabas co-cover mo yan. nakalabas siya hanggang dito. So pag hindi mo gagamitin yung carrier, Ang nakalabas lang ito. yan, sir. Dulo lang. Ito na kasi yung Yan. reserva mo eh. So kailangan nakalabas siya hanggang dito. So safe ka rin pag yung mga aatras kami mababangga ka kasi ang tatama yan Oo, muna. Unang tatama to. Oo. Kumbaga protection din sa likod. Ito naman yung, Parang extra bumper mo yan. yan yung motor. Ito yung ditanggal sir. So pag di gagamitin, huhugutin mo lang sa 2 point Oo. receiver. So may bolt tsaka anti-rattle siya. So itong hagdan, tinutornilyo Oo. din dito. Ano yun sir, naka-bolt para hindi siya gumalaw. Okay. Tapos dito itatali. Sir yan. I-demo ko na lang mamaya sir pagkakabit. Okay. May motor kang pwedeng Wala testing. sir, ano lang, magagaan lang kasi. I-demo na lang namin. Ito. Katulad nito kung paano mag-load ng ano. Kasi di syempre yung motor iba-iba yung diameter. Ah, So ituturo ko yung paano yung pagsukat para lahat ng motor pwede. So may pwede mga scooter, big bike, dirt bike. Na-adjust. na-adjust. Depende sa Okay diameter siya. ng gulong. So, para malaki Yes, siya. para maano siya. Lahat ng motor maglalak. Tapos pag ganyang wala kami nakasakay na motor, Huwag mo na siyang tanggalin sir. hindi naman siya sasayaw-sayaw sa ano. Sasayaw-sayaw to. Pero ang ginagawa sir ng mga customer, Tinatali na lang. i-demo ko rin sir mamaya. Tatali na lang tapos ipapaikot dito para mawala yung plate tapos yung tali mo visible sa daan. So mas Okay. maganda, mas maganda. Oh, dahil reflectorize Yes. sa mga tali. Okay. Ito at least reflectorize din. Puro reflectorization. Tsaka alam Itong ko, power carrier na naman. Parang merong certain si LTO na pag lumagpas ka sa meter, kailangan mo na i-register. Ito naman sir, pasok. Warranty. Ano yun sir? For life. For life warranty. Syempre sa repaint lang, wala. Parang sa sakyan din yan sir. Nakakagalan. At least madali na lang i-retouch kung Hindi mo malalaglag ang motor dyan. ay malapos. Pero kung halimbawa mag-isa ka lang, isinampa mo yung motor, inipit mo na dun sa gulong, Wala. Pwede mo na siyang bitawan. hindi siya tataob. Hindi siya tataob. So para ma-ready mo yung pagtali. Mas madali siyang itali kung nakabalance na yung motor. Okay. So kaya dinisign ko siya ng gano'n. Si Kenji, dito rin nagpagawa. Ay, taga lang, Toy. I-install na sa akin. Sir, dito mo na ngayon. Eta. Yung Oo. dulo pala sir, yung binigay pa yung stock kasi ni Trailblazer, yung dulo niya, Ah. maliit yung tornilyo. Okay. So, kung ito yung gagamitin natin, baka maputo lang siya. So, papalitan sana natin ng malaki. Kaya lang, lalakihan natin yung butas. Okay lang. Yun lang naman sir, lalakihin lang natin yung kinabitan nito. Pakita mo yung bolt. Ito sir, ipapalit natin. Kailangan kasi tingnan mo nung pagkakaiba nila sir, di ba? So mas Tapos- maging matibay din to, mas tapos ito na yung malaki. ilalagay sa loob ng chassis. Para pag hinigpitan natin, dito. See? Okay. Yan yung lock nut niya. Oo, kasi masyadong mahina ito sir, maliit. Kaya ako na. Yung dulo lang naman sir, yung kabit. Dulo. Kasi andun yung unang lakas yung sa dulo. Kaya hindi natin pwede ibalik ito masyadong maliit. So kahit pag ganun Bilis lang palang shoot eh. kahit mag ganun siya, hindi naman siya tutunog tsaka makakagasgas kasi rubber naman siya. So ito yung ramp niya sir. Mahaba yung ramp para mas madali mag-load. Mas mahaba kasi yung ramp. Okay, may Kaya sinusutan. kung best pa lang, kahit ikaw lang mag-isa sir, kung best pa lang. Hindi na kasi. So ganito sir, pag maglo-load ka ng motor, pin. Ito sir yung natatanggal. Siyempre depende sa diameter ng gulong. So pag maglo-load ka ng motor sir, for example, ito yung diameter ng motor na ilo-load mo. Sukatin mo muna yung outside ng rubber dito, tsaka yung outside ng rubber. Yung gitna sir. So pagtapatin ko lang muna dito, pwede yan. Pwede sir, kahit nasa baba pa lang yung ilo-load mo. So parang ganito sir. Ganito sir, ito yung gulong ng big bike na ilo-load mo. Sukatin mo yung outside diameter nito sir. Tsaka yung Oo nga, outside yung ano, yung pantali. goma sa goma. Ito na rin pang susukat mo sir. Yari sir, si Vespa, sinukat mo. Gagawin mong tape measure. Ito yung sir, yung outside diameter ni Vespa. Ito sa daliri ko sir. Ang sukat naman natin dito sir, loob. So napansin mo sir, si Vespa,
nakalabas yung outside diameter niya. Tama yun, sir. So kahit anong motor ang ilo-load mo, si stopper lagi siya nakapasok ng 1 inch. Para pag Nakapasok na 1 inch. para pag load ng motor mo, sir, hahabulin niya yung outside diameter ng gulong mo, aangat siya, maglalak yung motor. Okay. So for example naman, sir, sinukat mo yung big bike na ilo-load mo, kunyari pantay. Mm. So ito yung outside Kailangan ko diameter niya. atras. Ang gagawin mo, sir, tanggalin mo yung pin, atras mo usap siya para ma-maintain mo yung pasok lagi isa. So Okay. tanggalin mo yung pin, hugutin mo to, i-adjust, ipasok mo siya isa, sir, sa butas. Paano? Yan, sir, tatanggalin mo lang to. Okay. Yan, tapos hugutin mo, ibabalik mo dito. Pag hinugot yan, yan, ano gagalaw lang. na. Ay, teka. Okay. Nakatubo lang siya doon. Ihuhugutin mo, sir, palipat-lipat siya. So depende sa motor na ilo-load mo. Okay. So pag maglo-load ka, sir, nakababa siya. Ngayon, sir, pag big bike ang ilo-load nyo, medyo mabigat, huwag nyo muna siya ididikit dito, sir. So huwag nyo muna siya ididikit kasi mahihirapan na kayo magtulak. Maglalak na kasi agad siya eh. Okay. Kaya ang gagawin nyo, ito yung outside diameter ni big bike, meron pa kayong clearance kahit isang dangkal. Para may space pa siya para gumulong. So tutulungan kayo ng motor para gumulong siya. Kunyari ito, sir, may space pa siya gumulong, gugulong, bang, aangat, maglalak yung big bike. So Okay. kunin mo muna yung sentro. Pag nakuha mo na yung sentro, pwede mo na siya bitawan. Medyo nakaangat ng konti. Kasi pag nag-load ka ng big bike, sir, siyempre yung suspension mo bababa, madadayaan yung carrier. Hindi, sir, doon ka para makita mo yung baba mo. Ay. Yung kinabit kasi namin, sir, hindi mo magagalaw. So pag nag-load ka ng mga 1000cc, bababa yung suspension mo, yung carrier level. Ano timbang nyo? Kaya sir, nasa 1000cc na sila. 1,000cc Kaming na yan. apat, sir, pag kinumpute mo yung timbang namin, 310. So si GS 265 lang. Ibig sabihin, mas mabigat kami sa pinakamabigat na motor. Yan, sir. Check mo yung ilalim. Naka-level yan, sir. Oo nga, oo. So pag nag-load ka ng GS, ganito na yung Ganyan din yung baba nung ganito na yung suspension. itsura. Pero kung mga 1000cc, sir, mas mabigat kami doon. So may tendency na umangat pa siya ng konti. Okay na, sir. Ayan. Solid. Saka maganda, merong reflectorize. Para visible sa bawah. Lumagpas ba dito sa Sir, side? konti. Ito, sir, halos to. Okay, so brother, ito, side na to, may lagpas, kabila wala. Kasi para sa pag may motor yung diameter para mababantay mo siya sa likod. Ano, sir, halos kaya pa. 24.3 kasama 6 na tali, pero 4 doon free, 2 extra. Ikaw, kampante ka ba na ganun kabigat? Kayang-kaya? Kaya. Tsaka malaki tong ano. Makapal yung bakal. Mas malaki tong Trailblazer Ah. para sa Sir. Fortuner, sinasabi na niya. Mas malaki.